Hi guys, welcome to Living Positive Life and DIY. As you can see, formal na damit yung ginamit ko dyan. Yung ibang part kasi niya nagka-stain, so I cannot use it anymore. Ayan, super dali lang naman ito. Yan, pinattern ko na siya kasi yung isa nakat ko na siya and hindi ko napakita. Ayan, ikakat nyo lang naman siya. Tansyahin nyo na lang kasi depende sa wrist nyo kung gaano ba kalaking wrist nyo. And yan, yung length na yan, tama lang sa akin. Hindi super iksi, hindi rin super haba. After nyo ikat, tatanggalin nyo yung parang button, yung tali na kinakapitan ng button. Normally kasi sa mga polo may ganyan. So, tanggalin na lang natin. Hindi naman natin kailangan yan. I mean sa mga formal na long sleeve. After nyan, gugupitin nyo yung gilid, side by side, pati yung ilalim. Gupitin nyo na rin para mag-create lang tayo ng rectangle. Lilinisin na natin yung every edge para pantay-pantay siya. This is how it will look like. After i-set up na natin yung sewing machine and i-fold lang natin. Tapos yung pinakagilid niya, yun na yung tatahiin natin. Super saglit lang ito as in walang 30 minutes. Sinadya kong yung dalawang gilid or yung dalawang dulo hindi siya nakatahi kasi doon natin ipapasok yung partible saka natin babaliktarin. After ipasok na natin yung garter, madali lang naman yan kasi masyadong malawag yung ginawa kong um, tinahi ko. So yan, papasok lang natin gamit yung partible. And ito na yung output ko. Kayo kung anong design gusto nyo, pwede yung gawin dito. Like and subscribe.